Chino! Kimchi Chino! 오빠. At mahal, ikaw lang ikaw lang nag-iisa sa puso ko. Sa'yo lang ako sumasaya. Sa'yo lang to. Sa'yo lang tumitigas to. Huy! O di kaya, sa'yo lang kumakalembang. Hindi ang damdamin kasi 'di ba kinikilig. Ikaw mahal kung ano iniisip mo. Pero ang hirap. Ang hirap ilusot ng kumakalembang at sa'yo lang tumitigas. Pero pamilyar, no? Minsan kasi ganyan yung mga salita or linyahan sa'yo, no? Kasi nga nagpapauto ka, nakukuha ka sa mga ganyang linyahan. Kumbaga ang dali mong mapaikot, ang dali mong magpadala sa mga matatamis na salita. Hindi ka naman plywood pero sobrang rupok. Huy! Mahal. Ano yung sa'yo? Kimchi no imnida. Ayos, nandito na naman ako ne. Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to si DJ Kim Chino. Makakasama mo ako 69 tayo gabi-gabi or 6 to 9 p.m. Ako ang malalasap mo. Huy! Mahal, milyon ang tao sa mundo pero napipili mo pa talagang yung taong nang iiwan at magbibigay ng trauma sa'yo, no? Lapitin ka talaga sa ganyan, no? Ganyan yung mga magagaling sa umpisa, akala mo kay bababait, di ba? Tapos manloloko pala. Hindi, ang akin lang naman, sa chinito ka sumugal. Tapos DJ pa. Ay nako, gabi-gabi ka dadalin sa langit niyan. Huy! Pero wag ka mag-alala. Tonight, mahal, tutulungan kitang kumilatis at lumayo sa mga manloloko na yan. Kasi tonight, ang Chinitox natin, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, share ko sa iyo ang 3 talamak na linyahan ng mga manloloko. Ay nako, alam ko yan. Alam ko yan kasi isa ako sa mga sinasabihan niyan. Hindi dahil ako ay manloloko. Hindi O ito, unang-una, pwedeng manloloko yan kapag lagi mong naririnig sa kanya na, sorry, busy lang talaga ako kaya hindi ako makareply agad. Ay nako, nangangamoy kabit ka. Huy! Di ba? Gamit na gamit yan ng mga paasa o di kaya taken na pero feeling single sa social media. O, di ba? Narinig daw sa akin yan ni Boy Pindot last week. Uy, hindi baka comment yun sa FB Live. Hindi laging palusot, di ba? Kunwari busy o di kaya naaalala ka lang tuwing gabi o madaling araw. Wow, ano ka? Call center? Night shift? Hindi dyan palang malalaman mo na hindi ikaw yung priority. Kumbaga lalandiin ka lang yan kapag convenient sa kanya o kaya kapag bored siya. Ay naku, ang daming ganyan. Si Boy Pindot nga ganyan Huy! Isang linyahan pa lang yan ng mga manloloko pero parang pamilyar, no? Hindi ako narinig ko lang din yan. Ang hilig mo kasi sa red flag. Pero wag kang mag-alala, mahal, no? Sa aking pagbabalik, yung pangalawang linyahan naman ng mga cheater para maaga pa lang makaligtas ka na sa trauma. Wag mong ililipat ang radyo para magka-love life ka naman na green flag katulad ko. Huy! Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.